Kastangar na po, iti for the kid duwa, mabalin tayo nga pagsisilpan ko sunata ng nasaysaya at numay sa may sain taket. Anada kita, nakataduna iti mensahe, nandita muna yung tununaan tan. O nga daw. Ang lalaok. Para guys naman po yung Despacito Ilocano version, thank you, God bless po from Catherine Rama. Pabati to Luna Isabela, mga idol from Eric Dadural. Para mo ni Charlene Manlisik, hello po, pa-shout naman po from Cebu City here. Thank you. Request ko nga ni Ading Rhea. Request mo ya, Ading. Supay Academy Mamasiputan Kabsat. Pa-shout out po sa Asingan, Pangasinan from Cruz Nesto. Request ko man, boss, Jay Basit a truck. Naku, basit lang ni kami makita ako. Thank you, Mark. Noel from Jordan. Kuna naman dito ay good PM mga idol. Greet ko nga ato'y darling ko nga June Costales. Sukisok daw. Tapos greet ko din aming mga kakaduwak dito ay RHU tomorrow till Wednesday. Libreng kugit ka no. Maawis kayo amin. Ayan. Katay paulo apo ti programa dati J Rural Health Unit. Nga namat insurat ni Kabsat Violi. Kat datay baron ni Toto yun kunana. At sa libreng kugit kunaman na mula tomorrow until Wednesday. So ka-Emil, it's your chance. Apo tapno daytay erection gat mausar mo. Rapang kajari issue hanonid hangka nga pumilan no sikati mapandijay. Sikati first and model no ko. Jem! Request ko nga naglumos ti arak. Wala na dito. Ne? Ate Marlene Barrientos, iti Banawag. Tatay pag minato yung karugrugi nga nag-text. Apo, agpaspasin siya. Kaya po, tikinaado iti sonsonata nga request. Kaya madimi pa yung makantan. Dagitay kaya kami kumakantaan. Ang galing nyo talaga. Nagado mga idol kanya dito yan. May dito Rizal, Santiago City. Uwan, apo, marik namin lang unay. Madamada kayo itang adengdenggan. Lalo ni Tatangkaw. Idol na kayo. Unay. Parang na ni Joy Baisa. Yes, kaya kablawa mo tapo ni kabsat nga Judy. Ayan, Bimbo dita Rizal. Ita sangwana na po di City Hall to Pwesto da kanila kay na. Thank you very much ti panang welcome you kanyak idi nabatik di cellphone ko yung nigtilugan sa intaray mo ni Ama Jilugan anya nga itata ti pagtawagak. Idi na pa na nagpabugbayad nga. Ay, wan. Kasano nga nga matawagan ni John Mark at di mo unig tilugan di cellphone ko konak. So ay kaya cellphone mo. Napana di jay tindaan nga ba to amamuda mo gayam and kabagyan pa mo gayam ni Bakat iti Agustin family dita Rizal. So agyaman nakakabo iti parang pasang bayo kanya kidi na minsan. Kuya pa shout out man dagitay kabatch ko da Aileen, Janice, Jenaline, Raquel, Jackie, Nessel, Donato, Mitch, Ganir. Marjorie and Christian, good luck sa upcoming reunion mga batch. Pa-play man tay Kas Makitam. Para kanya da. Thank you kuya from Ate Ella Banadero. Wow, proud Ilocano songs. Kanam ni Ron Salvador. Watching from Glendale, California. Siguro to? Glendale. Uwan. Ang mama jay? Amog. Aya, wonderful tonight kano. Manser Jaun ken koyang horaya oray ganaton sumarno nga Domingo. Agiyaman ak kana ni. Once again, agyaman kami apo ko dagiti bisitas ng imay itata dito. Elda, thank you so much kada kayo. Gimatang tapay ti merienda ni apo. Thank you. Ayan. Dapat ni kapimi damdaman. Wan nga raw apo, dati nag-request iti Kas Makitam, kada kiti agastaw pay apo nga dandanan iti nasursurok nga 5 atawan. Panawon na po ta no. Ragrag sa kinyo dag pag with this piece. Sumala kayo. Kas Makitam bayati panagtenata Kas Makitam adun naglablabasan ta Kas Makitam masapul ka tunggal may isa di kay papanang ipon mo nga layan
kas makita nakapinpintas kalata kas makita ag mauyong agpay lakem ka kas makita ni patay at magsinga di kay papanang tipog mo nga ayat kas makita aglabas man ti adu at awen awan iti dwada talyawen da ken mas taaw ti balay kita adwa dumteng amay libro't istoryata tapno maamuanda tipod no makaya talyawen da amay libro't istoryata tapno maamuanda tipod no maya talyawen data tapno maamuanda tipod no maya talyawen data sa nga bulog may salaan na po iti nga minutos sa kasagbahin de las 2 ni malam ket yours with your manong June to katawa John Mark kati lang po 97.7 Sweet Radio Santiago City nagsam 8 soka napukawak dito kasamitan ko nagkumaga si apo sinipaw na mga dagosan anyway kasta ako makaling kasamipaw kat apo kita ibisitas mi yan ano yung labiitan ito no break time sa kami lang mabalin nga rumor abo dito booth and dagiting araw paspasamak apo nakadumot iti agmes message kanyaming apo nga mga pagbaga nga apo baan nyo dagitan apo nga mang merdi kata kayo taada kayo maalata dita oray idi ken ingganat ta mabiyag kayo maalata oray awanta kung nadapay yan anyway apo good luck kata kita bangkon kontra kini Jan Mark ayan kaya mo na niya basal ko keras da kang arod kiti ta ka magunod anya nga itatta di agwalada kasla wala na kagwapaw haang ate kinatarakim masapol da arod nga kuminis mo at kumati diting da isong lalanda ka nga ang liha kada kiti diting da ayan ay ka anya nga arod ita ka pinaay mo da kita nga mabaket o di kagura da ka pagigrit man ni Daddy May Mr. Braulio Cabote Sr. and my mommy in heaven from their birthdays. Agyaman nagpare ang damak from Ma'am Inocencia Marcelo. Wow, iti Pagrang Ayan, Ramon Isabel. Yan, iti principal apo iti Pagrang Ayan. Nga launay, iti napanagpasalamat iti nauna iti panakikisa iti parents panagdadalo si eskwelahan. Ure si asin mga principal, no makita mga kita parents ti ubing mga active da nga tumulong di uneg ti eskwela when panagpapintas ti eskwela ay katalaga mo nga madakamat mo iti adda kami manan no pagyamanam da kita nga parents
nagsapay di nga nag-text di last Sunday and we were able to read it di alas 2 ni malam kung baka no na madina na puutan. So nga tataulitak iti pasalamat kano in behalf of di pagrangayan teaching staff. Agyaman kami kati Perez nagpapaadal dito ng eskwelahan ta adda kayo apo nga sisasagana nga tumulong. Ngarod Kuya nama pakablaman tayo amikak. Nga birthday itangal daw ni Miss Alea Scarlett Lane Augurisis. Auguri. Watching from Japan, from Jane Bicarme de la Cruz. Wow! Aloha, watching here in Big Island of Hawaii. I love it. June and Gemma, buhay kayo from Virginia. Lorenzo. Mahalo. How sweet. Yeah. Voice, karoba from Elma Babaran. Alam mo, datang nga bansa tayo sumuti ibagak. Met, nakabel. Okay. Hahaha, apay kami binasted mo so da ading amak. Kano ni Cheryl Belo. Aloha from Hawaii again, from Nora Agno. Watching and listening while on my way going to my work. Watching from Israel, from Jazel Sabado. Sir Alex Calona is watching. Hello, Sir Alex. Yes, apo no, kaya iyo apo iti Puko Halo, di Ramon Isabela, pasyaran nyo lang apo iti Alberto's Restaurant. DJ apo asideg iti Heritage Park. Kat maramanan nyo apo tinisal sa lumina nga ingredients da DJ buko halo-halo da. Di ba? Sir Alex, dati utang mo kanya nga may isa nga buko halo-halo. Pa-shout out man taga-Abra Idol, lalo kita pamilyak Jai Villa Vicosia. Abra, request ko tay kantangan ng hihinayang. Salamat Idol, more power to your program. From Stephen V. Wizon, Balanga City, Bataan. No, nagkadayo. Okay, nga ro dabo, itid mi kada kayong timodi nga sunata para iti mi kadua pa sa tit programa mi ket kalpasan na tayo ito'y apo medyo atidog basit apo ti break time mi na magaanti karapukog kon. Anyway, as I have said, maudi nga sunata mi for our second set and we will be back with more songs and more requests and more dedication right after we break. Nga ro, iti may isang nga sunata po nga mangipalagip ka tayo na nyaman tinaramid mo dito lubong apitam to, no nasayaat ka, ay ka nasayaat to matibanag mo. Negosyo't dita ulong minal daw makumikom nakairwa mamong sao. Nagmay kami tayong sawa. Napintas pagtaeng ang maming tumangat kaniyang di ka pa'y albalang. Tunggal makwentang tinaganan siya. Anyat makunam, nunyat aramid mo, isot maganap mo, taysot impay mo, isot impay mo. Tinakura pa inutaraon awang pa, di ka pa'y manibingay, siksikalan no mga nan. Di tauno na baknang amunat mangidingay, punag ko lang tatay. Tunggal na kwentang tinaganan siya, di kagrupag na agyaman, asiligin di kanibusan. Anyat makunam, nunyat aramid mo, isot maganap mo, taysot impay mo, isot impay mo. Ay ka ano dagas si panggip mo ito may isang abanag, ay ka dagas sumuti pagtasaala.
selfie ken ako kadi pa ay mo kadi pa ay mo kadi pa ay mo. Kung ano dito ay nagibisita sa iyo, binabati ko nga ang mga nasa Acacia na sina Abel, Alit, Dong, Ate Maura, Mirna, Maura, Ate Miling, An, Adrian, Jonah, Benong, silang lahat na hindi ko nabanggit from Mercy Espinosa. Ayan, dedikap sa tayo po nga Mercy Espinosa at dito ta istasyon. Kahit papaapalan na kayo apo, dito si Ruk ti Acacia, taapay taawang kayo dito. Of course, please feel free to see us Apo singing live. Dito lang Apo Unekti Booth 97.7 Sweet Radio. Ket of course, selfie tayo damdama. Damat nag-text dito ay. Bolong John Mark ni Nanay Rupin mo atoy dito raniyag. Kumabkablaaw nak mamad kin kablaawak man ni Inang. Lawag nga dalita Villa Carmen kastabat kin tatay mo nga Hill aka Ago. Wow, ni Bombay Yeng, Krisa, and Mimi, and amin nga Krabhal family dito Ranyag. Thank you so much from Nanay Rupin. And of course, no, dati Ago Apo dito Ranyag ay katadamot Ago dito Villa Carmen. And that's in the person of John Mark ako. Isong ako natata na Ago, Ago o yung kano Apo, dito yung ubing, idi ubing pailaan kaning kana itata. Ngarot, ita Apo tinangi nagpatinggaan kung naman banginan iti programa tayo para iti second set dito lang po 97.7 Sweet Radio nagsambit katag subli kami kalpasan na po di sa magmamanong nga palagip.